Magandang hapon po, ito ang News TV Live. May press conference si Senator T.G. Ginggona kaugnay ng investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee sa pork barrel scam. Panoorin po natin ito. Good afternoon, everyone. Good afternoon again. I would like to announce that the Blue Ribbon Committee has completed its report at pagkatapos ng announcement na ito today, itong mga copies ng report natin, dadali natin sa mga senador para mabasa nila at kung malagdaan nila para sa signature nila. Bago ipapadala namin sa kanila, bibigyan kayo namin ng preview kung anong nilalaman ng report. And of course, we will also be giving you copies of the report. We will give you a preview, but I suggest that you read the report because the details are in the report. No? Let the report speak for itself. Okay. Gaya ng sinabi natin dati, paulit-ulit na sinasabi natin, na ang layunin ng Senate Blue Ribbon sa pag-imbestiga ng PDAP scam ay tatlo. Una, ano ang nangyari? Ano ang nangyari? Pangalawa, sino ang dapat managot? Pangatlo, ano ang dapat nating gawin para hindi na maulit yung nangyari? Yun po ang tatlong layunin natin. So sa tanong ng ano ang nangyari, natuklasan natin na ang pera ng bayan, na pagplanuhan, may ginawang plano. May ginawang plano at para mapatupad yung plano, nagkaroon ng sabwatan. At sa loob ng mahabang panahon, pinagpasasaan ang pera ng bayan. So tatlo po yun. Pinagplanuhan, pinagkaisahan, at pinagpasasaan. Pinagplanuhan, pinagkaisahan, at pinagpasasaan. Ano nangyari? Yung pera na bulsa, yung pagbubulsa, may plano at may sistema. Dito sa screen nakikita natin, nag-uumpisa yung proseso, yung plano sa mga legislators. Susulat sila sa Department of Budget and Management at magpahingi ng approval ng projects nila. Once ma-approve ng DBM, magkakaroon ng SARO. Yung SARO nagsasabi na approve na yung project at popondohan na nila. Okay. From the DBM, the SARO goes to the implementing agency. Doon pa lang, paglabas ng SARO, may advance porsyento na yung lawmaker. At pagdating sa implementing agency, ibibigay for example sa Department of Agriculture at ida-download sa isang subsidiary katulad ng NABCOR. Pagdating ng NABCOR, darating naman yung endorsement letter galing sa lawmaker na naman. At doon sa endorsement letter, sinasabi sa implementing agency na ito yung NGO na pinili ko, ito yung mag-i-implement ng project. So yung implementing agency, once natanggap niya yung endorsement letter, ipapadala na yung pera sa NGO na napili. Yung endorsement letter naman, once meron ng endorsement letter, may porsyento na naman yung lawmaker. At pagdating sa NGO bank account, hindi na umaabot yung pera sa beneficiaries. Kung nakikita nyo yung final sum ng tinutukoy ng PDAF,
yung taong bayan yung beneficiaries. Hindi napupunta doon sapagkat doon pa lang sa NGOs na withdraw na ni Janet Lim Napoles yung pera at pinaghahati-hatian na nila between the lawmakers, the chief of staff of the lawmakers, yung mga kakonsyaba nila sa implementing agencies. So ganun po, nakikita natin, meron talagang plano at sistema. At step by step sila, tignan natin. Step 1, creation ng mga NGOs. Nakita natin dito sa mga hearings na yung mga ginagamit na incorporators ay mga relatives ni Janet Lim Napoles, mga house help ni Janet Lim Napoles, yung iba driver, gardener. At ayon sa whistleblowers, sinasabi nila yung iba galing, mga pangalan galing pa sa phone directory, telephone directory. Yung iba patay na. Yung iba naman, ang pangalan ng tunay na tao pero walang pahintulot. Tulad nung kawawang welder sa Australia na nag-migrate, nagtatrabaho sa Australia, nalaman na lang niya, kasama siya sa investigasyon dahil nakita niya sa TV, kasangkot na pala siya sa NGO ni Janet Lim Napoles. At sinabi rin ni Ben Herloy na pag merong inspection yung mga implementing agencies sa mga NGOs, gumagawa lang sila kunwari ng opisina. Kumukuha sila ng lugar, linalagyan nila ng silya, linalagyan nila ng mesa, computer, dokumento, at doon na lang pinapa-inspect. Pagkatapos, alsabalutan na sila, balik na naman sa discovery suites sa opisina ng JLL. Yun ang step 1. And then step 2, negotiations between Janet Lim Napoles and the lawmakers. Dalawang klaseng negotiations nangyari dito. One, yung tinatawag kong direct marketing. Si Janet Lim Napoles mismo ang pupunta sa lawmakers at kumakausap sa mga lawmakers, nakikipag-deal. Yung pangalawa, yung indirect marketing. Ano yun? Yung lawmakers mismo pumupunta sa discovery suites at inaalok yung kanilang PDAF para magamit ng JLN at makahati sila dun sa PDAF nila. Yun yung indirect marketing. And then step 3 would be the implementation of the scheme. Nakita naman natin yung implementation mula sa lawmaker, dadalhin sa DBM, mula sa DBM, dadalhin sa implementing agencies, ida-download sa subsidiary ng implementing agencies, tapos dadalhin sa NGO. Once nandun na sa NGO, hahati-hatiin na yun ni Janet Lim Napoles. So the last step, kita mo talaga may sabuatan. Hindi kaya gawin ito ng isang tao or ng iilang tao na private. Kailangan may kasabwat na government officials. Step 4 is the splitting of the loot. Next slide, please. Yung splitting of the loot, yan. Nakikita natin, uniform ang splitting of the loot. May mga design na sila, may standardization. You can really see that there is a level of sophistication in the plan, in the conspiracy. 50% goes to the lawmaker, 5% to the chief of staff or representative of the lawmaker, 10% goes to yung mga kakonsyaba nila sa mga implementing agency. Of course, 35% goes to Janet Lim Napoles, and the most glaring and lamentable part is the 0% goes to the beneficiaries. Another sign of sophistication is that they have a voucher system to prove that the lawmakers have in fact received their kickbacks. Ayon kay Ben Herloy, may voucher sila, may color coding pa. White, yung para sa original ledger ng mambabatas. Yellow, para sa accounting. Yun kay Ben Herloy yun. At yung pink voucher para sa lawmaker. So nakita natin, grabe talaga ang nangyari. Pinagplanuhan, pinagkaisahan,
at pinagpasasaan. Dito naman tayo sa sino ang dapat managot. Tatlong klaseng grupo ng tao ang dapat managot dito. Number one, yung iilang NGOs. Number two, mga pribadong individual. At number three, ilang opisyal ng gobyerno. Mamaya, ididetalye natin. Ano ang dapat natin gawin? The last layunin, the last goal of the investigation. Tatlo ang nakikita natin. Three main groups. First, prosecution ng ilang opisyal ng gobyerno at pribadong individual. Number two, ang accreditation, evaluation, and monitoring ng mga NGOs dapat higpitan. Yung mga NGOs na nakikipag-deal sa gobyerno. At number three, yung batas sa procurement and corruption dapat palakasin. Dito na tayo sa detalye. First, dito tayo sa baba mag-umpisa. Batas sa procurement and corruption palakasin. Dalawa lang to. First is passage of a law mandating that NGOs that are recipient of government funds should comply with the Government Procurement Reform Act. Hindi sila nagko-comply dyan sapagkat ang iniisip nila, once natanggap na nila yung pera, private entity naman sila. Pero no, the funds are public funds, and even if they are transferred to a private entity, they still remain public funds, and therefore they should be under the Government Procurement Reform Act, the guidelines. Second, increasing the penalties for the Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Next, dito naman tayo sa NGOs. Kailangan higpitan, evaluation, accreditation, and monitoring. First policy measure, institutionalize real-time audit of NGOs that receive government funds. Second, blacklist NGOs and their incorporators and officers who are guilty of any wrongdoings. Third, enhance the supervisory powers and regulatory powers of the SEC and the CDA. The SEC over non-profit organizations and the CDA over the cooperatives. Nakita natin dito, galing mismo sa SEC, sabi nila, 25,000 ang mga NGOs na nagre-register sa SEC lang every year. Tapos yung in charge dyan sa department na yan, 8 tao. Isipin nyo na lang, 8 tao, 25,000 na NGOs ang nagre-register. Next is computerization via a centralized database. Centralized database of NGOs shared by SEC, CDA, DBM, DSWD, BIR, and other government agencies that deal with NGOs. Nang sa ganon, ang information, those who are good and those who are bad, can be shared by all in government. Next is amending the Commission on Audit Circular to prohibit NGOs to deal with the government for those NGOs that have been in existence for 3 years or less. In other words, dapat may incubation period. Hindi kagaya nangyari na register tayo ngayon sa SEC, the next day, okay na tayo, we turn around and deal with the government na. Hindi pwedeng ganon. Dapat may incubation period to prove that you have the wherewithal, that you have the capacity and the wherewithal to stay as a legitimate NGO.
So there should be an incubation period of at least 3 years. Next is the passage of a law requiring accreditation by NGOs. Accreditation of NGOs, not by NGOs, of NGOs that deal with the government. So that at least we know there is a seal of good housekeeping. And lastly, a passage of a law mandating that COA audit the NGOs handling the government funds. Because they are handling government funds, they should be also audited by COA. Okay, nandito na tayo, tapos na tayo sa mga batas sa procurement and corruption. Tapos na tayo sa ayun ang sabi, NGOs. Dito na tayo sa prosecution. The committee finds merit, and let me read, I'm reading from an excerpt on the report. The committee finds merit in the evidence presented and finds sufficient basis for the filing of appropriate criminal cases with the proper court against the following persons. I will read the name of the person, and then after that, there will be several laws cited or that have been violated. It just means that it is up to the ombudsman to charge the person with one, some, or all of the cases cited, of the crimes cited. So we leave it up to the ombudsman. Number 1, Janet Lim Napoles for plunder, corruption of public officials, violation of Republic 3019, the Anti-Graft and Corrupt Practices Act, frauds against the public treasury, and giving false testimony during the Senate Blue Ribbon hearing. Number 2, Senator Juan Ponce Enrile and Attorney Jessica Gigi Reyes for number 1, plunder. Number 2, direct bribery. Number 3, violation of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Number 4, frauds against the public treasury. And number 5, violation of the Code of Conduct and Ethical Standards for public officials and employees. Number 3, Senator Jinggoy Estrada and Pauline Labayen for plunder, direct bribery, violation of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act, frauds against the public treasury, and violation of the Code of Conduct and Ethical Standards for public officers. Number 4, Senator Ramon Bong Revilla and Attorney Richard Cambe, plunder, direct bribery, violation of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act, frauds against the public treasury, violation of the Code of Conduct and Ethical Standards for public officials. Number 5, Alan Habeliana of the National Agribusiness Corporation or NABCOR and Antonio Ortiz of the Technology Resource Center, plunder, direct bribery, violation of the Republic Act 3019, the Anti-Graft and Corrupt Practices Act, frauds against the public treasury, and violating the Government Procurement Reform Act, violating the Code of Conduct and Ethical Standards for public officials. The committee would like to recommend that further investigation be conducted on the possible liability of Janet Lim Napoles' relatives, employees, friends, identified by the whistleblowers, and I shall read their name. Jo Christine Napoles, Reynaldo Jojo Lim, Ronaldo Francisco Lim, Evelyn Dichon de Leon, Nova K. Dulay, Jaime Garcia Napoles, James Christopher Lim,
Jean Catherine Lim Napoles, Jane Catherine Lim Napoles, John Christian Lim Napoles, Rosita Causon Co, John Raymond de Asis, Felimon Agustin, Simplicio Gumafelix, Vanessa Eman, Jocelyn Piorato, Nemesio Pablo, Maylene Encarnacion, Genevieve Uy, John Raymond de Asis, Lilian Espanol, Jesus Castillo, Eulogio Rodriguez, Lorna Ramirez, Evelyn De Leon, Ronald John Lim. Next. Jose Antonio Evangelista, one of Senator Enriquez's agents and designated signatories for the PDAF-related documents, remains a person of interest and should be investigated further in order to ascertain his participation, if any, in the PDAF scam. Because the committee was unable to summon former members of the House of Representatives to appear before it, further investigation is needed regarding the propriety of filing charges against them. And these persons are former Representative Rizalina Siachon Laniete, her agent Jose Sumalpong, former Representative Edgar Valdez, former Representative Rodolfo Plaza, former Representative Samuel Dangwa, and former Representative Constantino Haraula. Next. Salvador Salacop, head of ZAIREC, during the relevant period, should also be further investigated for possible involvement. The next are three names: Ophelia Agawin of ZAIREC, Gigi Buenaventura of NLDC, and Alexis Sevidal of NLDC were mentioned by Mr. Ben Herluy as government officials who received kickbacks. Further investigation should be made to determine their participation. Next, Winnie Villanueva, former Metrobank manager who was a close friend of Ms. Napoles and worked for her after that, should further be investigated. As for Ruby Tuason and Dennis Conanan, the committee is leaving it up to the Ombudsman to decide upon their fitness to be granted immunity from prosecution. And so, that in a nutshell is a preview of the Blue Ribbon Committee report. After this, I will order the Director General to start distributing to the senators their copies so that they may have time to read it and, if they so wish, to sign it. Let me just end by saying with a Latin maxim that says, fiat justitia ruat caelum. And that means, let justice be done, though the heavens fall. Thank you very much. I would love to answer questions, but in due deference to my colleagues, who I want them to read the report muna and have a chance to sign it. I will be deferring answering questions. And I believe we will be distributing the report to you. I think the best spokesman will be the report mismo. Thank you very much. No. Thank you. Ang inyo pong napanood ay ang press conference ni Senator TG Gingon na kaugnay ng imbestigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee sa pork barrel scam. Natuklasan daw ng Senate Blue Ribbon Committee na pinagplanuhan ang pera ng bayan para maipatupad ang mga plano ay nagkaroon ng sabwatan at sa mahabang panahon
ay pinagpasasaan ang pera ng bayan. Ang pagbubulsa ng pera ng bayan ay may plano raw at may sistema. Ika nga ni Gingona, there is a level of sophistication in the conspiracy. Nag-umpisa raw ang plano sa mga legislators na susulat sa Department of Budget and Management. At kapag na-approve na ang budget ng DBM, ay maglalabas na ito ng SARO. Paglabas ng SARO ay ibibigay naman daw ito sa implementing agency at pagdating nito sa NABCOR o other implementing agencies ay magbibigay naman ng endorsement letter ang mga senador sa NABCOR o ibang implementing agencies para sabihin kung saang NGO ito ibibigay o mapupunta. Doon pa lang daw ay binubulsa na ang porsyento ng pondo na hindi na umaabot sa mga beneficiaries at pinaghahatian na rin daw mismo dito pa lang ng mga taong sangkot sa scam. Tingin ni Gingona, dapat higpitan ang batas sa procurement at inirekomenda niya ng komite na kasuhan si Napoles para sa kasong plunder, sina Senador Juan Ponce Enrile at si Attorney Gigi Reyes para sa plunder din, direct bribery at violation of Corrupt Anti-Graft and Corrupt Practices Act at maging ang paglabag na rin ng Code of Conduct and Ethical Standards para sa mga public officials. Maging sina Senador Estrada at si Pauline Labayen ay inirekomenda rin ng komite na kasuhan ng plunder at si Senador Bong Revilla at si Richard Cambe ay inirekomenda rin ng komite na kasuhan ng plunder. Sina Alan Havillana rin ng NABCOR, Antonio Ortiz ng TRC ay inirekomenda rin kasuhan ng plunder, fraud at fraud against public treasury at ang paglabag din ng Code of Conduct para sa mga public officials. Sa naturang press conference ay inirekomenda rin ng komite na imbestigahan pa ang ibang mga pamilya at mga kaibigan ni Janet Lim Napoles, kabilang na sina Rinaldo Jojo Lim, Jaime Garcia, Jean Catherine Napoles, Jean Napoles, John Raymond de Asis, Simplicio Gomapilis, Nemesion Genevieve Uy, Jesus Castillo, Lorna Ramirez, Ronald John Lim, Jose Antonio Evangelista na isang staff ni Senador Enrile. Kailangan rin daw imbestigahan para sa posibleng pagkakasangkot din sa scam sina Rizalina Sichon Lanete, Representative Edgar Valdez, Representative Rudy Plaza at dating Representative Constantino Haraula. Inirekomenda rin para imbestigahan din sa posibleng pagkakasangkot din sa scam sina Alexis Sevidal, Willie Villanueva, Metrobank at ang mga iba pang empleyado ni Janet Lim Napoles. Si Ruby Tuaso naman at si Dennis Cunanan ay pinauubaya na raw ng Senate Blue Ribbon Committee sa Ombudsman kung gagawin ba itong mga state witness or kakasuhan din kaugnay sa kanilang pagkakasangkot sa pork barrel scam. Sa naturang press conference, idinetalye ni Senador TG Gingona kung paano ginawa ang sabwatan para makuha ang pera mula sa Priority Development Assistance Fund ng mga mambabatas. Ang modus daw ay dalawa ang kanilang nakikita. Kung hindi si Napoles ang lalapit sa mga mismong mambabatas para alukin ang sinasabing scam, ay pwede rin naman na ang lawmaker o ang mambabatas ang lalapit kay Napoles para ialok ang kanyang PIDAF. Sa puntong ito, humingi tayo ng karagdagang detalye kaugnay ng press conference ni Senador TG Gingona ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay sa naturang press conference na kagaganap lamang mula sa ating kasamahang si Jam Sisante. Jam. Yes, Rino, kakatapos nga lang ng press conference ni Senator TG Gingona na chairman ng Senate Blue Ribbon Committee at doon sa press conference, inanunsyo niya yung mga tao na i-recommend nila na kuhan ng iba't ibang reklamo sa ombudsman. Kasi doon, Janet Lim Napoles na dapat daw sampahan ng reklamong plunder, violation of anti-graft at pagbigay ng false testimony sa harapan ng Blue Ribbon Committee dahil nga nang humarap siya doon sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee ay itinanggi niya na meron siyang kinalaman doon sa pork barrel scam. Mismo mga kasamahan din nila sa Senado na sina Senador Juan Ponce Enrile,
Jinggoy Estrada at Bong Revilla ay pinakakasuhan ng komite para sa ng plunder dahil naniniwala ang komite na talagang nagbulsa ang mga ito ng malaking bahagi ng kanilang mga PDAF na inilagak sa mga NGO na konektado kay Janet Lim Napoles. Bukod doon sa mga mismong senador, pinakakasuhan din ng komite yung ilang staff nila, yung dating Chief of Staff ni Senador Juan Ponce Enrile na si Attorney J.J. Reyes, ang dating staff ni Senador Estrada na si Pauline Labayen at ang staff ni Senador Bong Revilla na si Attorney Richard Campe na para din doon sa plunder. Bukod sa kanila, pinapakasuhan din ng komite yung ilang mga opisyal na implementing agencies na pinagdaanan ng PDAF, kasama na yung si Alan Havellana ng dating pinuno at iba pa. Naniniwala kasi yung komite na may bahagi din o 10% sa katunayan yung bahagi ng mga implementing agencies doon sa hatian, doon sa mga PDAF na inilagak sa kanila. Kanina tumanggi na may pasahan tayong tanong, pero tumanggi na si Senador TG Ginggona na sumagot ng tanong sa media dahil papabasa daw muna niya sa kanya mga kasamahan sa Senado yung committee report at ipapapirma pa sa kanila. Jam, ano bang mood dyan ngayon sa Senado ngayon na lumabas na ito? At syempre, nakapagpunta rin tayo dyan sa Senado at medyo bago i-release itong mga press conference na mga ganitong kalaking mga pangyayari, ay usually may mga leak ito. May pagkakataon ba tayong nakausap ang ilang staff ng mga senador na nabanggit na i-recommendang sampahan ng plunder? Chino, yung mga iba kasing bali yung dito, syempre matagal na nga nating inaabangan itong paglabas ng committee report. Weeks before pa nitong announcement na ito ay marami na nag-uudyo kay Senador TG Ginggona. Mismo mga kapwa senador nila, ilan sa kanila tingin ay dapat maglabas na kahit partial man lang na committee report itong committee dahil napakarami na ngang hearing. 9 or 10 hearings na yung isinagawa ng committee tungkol sa pork para scam. Kaugnay naman doon sa mga staff na nadadamay dito, nadadawit o pinapakasuhan din, si Attorney J.J. Reyes na dating Chief of Staff ni Senador Enrile, matagal nang nakaalis ng bansa. Nung nagsisimula pa lang pumutok itong issue na ito. Si Pauline Labayen din, nang pumutok itong kontrobersya na ito, nag-resign din siya doon sa opisina ni Senador Estrada, kaya hindi nagkaroon ng pagkakataon na makapanayam siya ukol dito. Hindi rin na nagbibigay ng panayam si Attorney Richard Campe, na staff naman ni Senador Revilla. Pero sa mga nakaraang pahayag na rin ng mga senador mismo, sinasabi nila na hindi naman nila hindi nga sila tumanggap daw ng PDAF at hindi rin daw nila inauthorize yung kanilang mga tauhan na tumanggap ng bahagi ng PDAF para sa kanila, Chino. Maraming salamat, Jam Sisante.